What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning sa inyong lahat. Yan for today's episode guys. Nandito ulit kami sa farm. Yan guys, magluluto tayo ng sisig. Pork sisig. Dahil mainit kasi sa baryo guys, kaya dito muna kami sa farm. So din kami mamaya, mag-abono at saka magdidilig ng aming tanim dahil ilang araw nang walang ulan. So and guys, gusto rin namin ipakilala yung aming bagong member. Labas! Charan! Ang aming bunso. Charan! Ang bagong member ng Team DFL. O kasi guys, walang yaya. So hindi naman pwede hindi kami mag-vlog for today's episode. Kaya yan, naisama na namin si Popot. Ay na po. Ay na. Oh guys, oh. Hello ka na, hello. Hi guys. Hello. Sabi niya nung nakita niya yung fish pond, sabi niya kakak. Sabi niya. Kala niya siguro may mga dito, duck. Favorite niya kasi yung duck. Ayan, start ka nang mag-work, Popot. Start na magduyan. Paano kaya ito guys? Baka hindi ka makablaga. Kaisa kasi guys, nagpa-check up ng kanyang nagpa-check up ng kanyang baby. So, di pwedeng isama to at mainit sa bayan. So, naisama na rin namin dito. Medyo, kasi dito, medyo mahangin dito kaysa dun sa baryo. So, tara na guys, start na tayo magluto para tayo, habang mabait pa itong aming baby. Baka magutom ang aming bago. Buta yung bagong member, kain lang man ng kain. Gawa natin ang duyan to. Dito. Ano yan? Gusto mong sagay? Ha? Nakuha ko lang dun kahapon. Natumba daw. Ang sarap ng nood ng ating bisita. That tita? Ani, isang ulo ito. Yan pa yung natira nung kwan. Kayang yan. Oo, nung handa ni Popot. Matagal nang naka-stock sa rep, kaya sabi ko isisig na lang natin. So, iyan mga ka-dragon, mamimitas tayo ng ating sili. Pangalo natin sa ating sisig. Itong kagandahan guys, pag meron kang tanim. O, diba hindi na kami bumili. Kailangan na namin magdilig guys. Dahil ang aming tanim ay medyo nalalanta na. Yan, may bunga na rin ang ating talong ni Carla. Naglalagay din kami ng abono mamaya. Namumulaklak na rin ang aming kamatis. Yan, busy sila dun guys, magkisinisan. So yan guys, ayaw pang matulog. Wala tayong asin? Ayan mga ka-dragon, gumanda na rin yung ating mani. Kulay green na siya. Green na yung dahon. Tapos yung ating mais guys, kunti lang yung malalaki. Yung iba naburit dahil na sa tubig ng tag-ulan. Napapawisan. Nag-jogging kami na yang-yang. Hindi ka makatulog. Tulog na, tulog na. So ayan guys, napatulog din namin sa wakas. Mag-ingay yung mga nagchichinso. Nag-harvest sila ng mahogany. Ayan guys, may napitas na naman kaming gulay. Kaya yan.
May ano na naman kami dito. Gulay. Inabraw. Nagkakulog pero maaraw. Ang ginadot-dotan lang tayo. Tayo nga ng bababay. Ayan guys, inooperahan pa ng teligaya yung ulo ng baboy. Tinatanggal niya yung mga hindi ka nais-nais. Na murderan. Yata ito. Talagang pala yun. Si Busisi yan. Kawat ramraman na datan. Data sisig tayo. Hindi ko nagsisilak kaston. Manang. Oo, hindi siya nagkakain ng sisig kapag mas. Pero pag mga lasag-lasag na ano, taba, ayaw magkain siya. Pero pag ganyang namas, ayaw niya. Kasi may tainga, may ilong. Perfect kasi yung tita namin na yan eh. Ganda yung tita namin na yan eh. Hindi nakamaganda sa lahat. Kahit pangit ako eh. Ayan guys, umulan na. So yan, ang sarap ng tulog. Sana lang ano, huwag masyadong maglakas. Kundi, mauwi to si Yang Yang. Naghinto na rin yung ulan. Sarap magkain ngayon guys, maulan. Galaw na galaw. So ayan guys, nagising na si Yan Yan. Iuwi na namin siya at ano, baka abutan kami ng malakas na ulan. So yung mga ka-dragon, umpisa na tayo magluto sa wakas. Natapos din ang paggagayak. After Medyo matrabaho kasi itong sisig. Pinapong natol. Kasi pala nga ito sa ini. Amang lawan na siguro. Tingnan ko yung relo. Ano ka na tunaw? sarap. Ngayon na lang ulit tayo makapag pork sisig.
saglit lang. Saglit lang ang ulan. Nabasa lang ang dahon ng mga palay. Inaantay ng mga magsasaka ang ulan, guys. Mahigit isang linggo nang walang ulan. Hindi ba ulan guys, lagyan na natin siya ng mga ano. Lagyan na natin ang kalamansi. Hindi siya matatawag na sisig pag yun ang kalamansi. Baling mo lang. Baligal, nauna man yun. Ang sa mga nagkudaan kayo, ipata ko, teka, apuranin na kini. Ayaw ka na dalhin mo. Bersun, kung naman ito, ngayon ka na lipatan. Wala tayo na ito, uring isa. Ayan, guys. Iyon, ang dami nating ulam, guys. Yan, ininit lang namin saglit yung gulay. Wow, ang sarap. Matay ni inabraw. Ayan, Bulang lang. ayun na yung mga Bagong isda. pitas. Ngayon, salamat sa biyayang pinagkakalim mo sa amin, Ama. Maging lakas namin dito sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas. Amen. Kain tayo mga dragon. Mga dragon. Ka-dragon, mga gagayon dyan. Mga kakabsat. Sari-sari yan, guys. May pangontra at may May pangontra at may may kontra. Kapag may kontrabida, may bida. Ano yung kontra? Yung mga katikon niya, kutsara. Lahat kayo dito ngayon. Kahit yun dito lang. Oh. Gutom na kami, guys. Time check. 1. Alas 2. Ha? Ay, wala. Alas 2 na siguro. Wala pa? Talagang yan pa rin dyan ang piliin mo? Ito muna eh. Ako din dyan nasasabi. Nilutuan ko na kayo ng kuhaan. Masarap. Piliin pa rin nila guys yung mga gulay-gulay. Oo. Sa gulay muna tayo. Sa sunod na nga, hindi na ako magluto. Puro gulay na lang. Sarap. Mukhang hindi nila ano ito guys, o pansinin. Sarap ng sitaw. Oo. Yung isa yung okra. Nagkararawot tayo ng gulay. Natin pa yung sabsab. Kitang kini pa, pulmulat pa. Okay. Baik kang guna. Kagkanon ka. Gusto ka bati. Ito, nakabigos nito ah. Mukang. May kapulo ka. Wow, look at that. Ano nga nakakakaya sini? Iba na kasi. Kasi Diligan yung taring natin. Nagubaw na tayo mamaya. Bago tayo magalit. Nabuhay yung sili. alin dito? Sibog. Yung giso ng sibog. Puro diso. Agar-ber diso. Lang hindi man masyadong nabasa. Hindi, down lang yan. Siguro. Ano masinap.
Buti lagi tayo na-stop na bagoong dito. Baka makikasakit naman na tayo sa kwan. Hindi, kundi lang naman ang nilalagay. Hindi naman maalat. So, paano lang ba? Paano yung mabango yung bagong? Kung ngayon iba baho. Pangpakulay lang din sa Hindi naman to Yung iba no, alamang. Hindi naman ito yung pinakbit talaga na Ito kasi parang nilaga lang to eh. Blank lang. Nilagyan mo lang ng konting Bagoong. bagoong. Parang biglang init no? Init. Hindi ka nakadala ng luya. Kunin ko na ito yung patula. Buti ang timaraan Nandito parang legit ko na napitas na talbos. Kumain ka ng sitaw para hindi ka bumitaw. Kumain ka ng kalabasa para hindi ka umasa. Kumain ka ng karot para hindi ka maharot. Pagpatula ay. Kumain ka ng patola para hindi ka tulala. Tulala. tulala daw. Hindi. Kumain ka ng sili para hindi ka makati. Dapat. Nag-gretchen din mo yung mga. Tawag tagay. Tawagin nga, tawagin. Yung alaga nyo dito. Nakain pa lang tayo. Kaya na ba? Ay, pwede pa eh. Hello? Hello? Ano mo sabihin ito siyang yan? Pwede na yan. Pwede mo nang padidiin. Magkain na kayo? Uwi na kayo eh. Wala, mang kami pa ay. Sarap ng ulam namin, kabatite. Ha? Kabatiting ulam namin. Hindi ba luto? Luto na, ayaw man nila, gusto nilang gulay. Tapusin lang namin to. Friend din go away, oh. May hapon pa yun sila yan. Agad tayo susong na tagang mamisa na. Nakakaya gayon. Bagan ko kain papayta, kamera. Dapat damang nga makita mo. May umbok lang sila. Ay, shout out nga pala kay Feli Tabuena. From lokal ng Batasan Hills 1. Yan. Thank you for watching, kapatid. Thank you po. Salamat po sa panonood. Sa suporta sa Team DFF. Shout out po sa ating viewers na si Ma'am Hildanes from Germany. Yan. Thank you so much po sa panonood sa aming Hello YouTube po sa channel. inyo, Ma'am Hilda. Hello po. Kain po tayo. Sa Van Orden family yan. Kain po. Kay Ate Ma'am Loida. Kay Ma'am Loida and family. Kain po tayo, madam. Madam. Gigi, oh, magkuka, oh. Friend. Yung una ng madam. Hindi lang. Efren Aguilar. Efrenio Aguilar. Yan, shout out din po kay Sir Efrenio Aguilar. Ano siya, taga Panikitarlac, pero nasa ano siya ngayon? From Norcan, USA. Yan. Hello po sa ating mga viewers dyan sa USA. Thank you so much po sa panonood. Yan. From Paniki rin po yung mga mother namin.
Magka, ano po tayo. Yung Pati isa po ikaw, yung Ante, ating diba? pinanggalingan. Pati ikaw, panike? Wala. Pero na. Ilong na kalbo. Guys, look, ito na yung bunga ng ating dwarf papaya. Sana magtuloy-tuloy na yan. Kasi yung unang bunga niya dito nahulog. Nanilaw. Yan, so ayun mga ka-dragon, bali tapos na rin po kaming mag-abono at magdilig ng aming halaman. So, thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel. God bless us all. Bye Thank po! you po. Bye-bye!